malinis na, pati yung gera, pati yung pagsasandalan mo, malinis na. Ite-train po namin ang ating mga tao doon. 7 minutes. Sinabi ko nga sa ating mga kaibigan sa akin, watch the Filipino. The Filipino resiliency, the Filipino hard work will overcome your record. And I wish and I pray and I will train them to overcome your record. To 7 minutes, I hope they can obtain 5 minutes. I don't know yung training natin na naroon yung sa Philippine Institute. Sabi nila, hindi ba bahay ng Pilipinas? Hindi ba pang nag-earthquake may problema tayo? Sagot, yung teknolohiya na nagamit ko namin, teknolohiya hirap at hindi natin murang pagsasabi.